Mayroon nga habog ang langit sa yuta. Mausan ang paglantaw sa Diyos. Habog. Labaw pa sa atong mga plano. Labaw pa sa atong panahon. Kung gani sa atong Ebanghelyo karon, ang aganon nakita o mga trabahante nga mong trabaho sa iyang parasan. O nagsabot sila, una sila nagsugod ng usa ka dinaryo ang ilang sweldo sa tibuok hadlaw. Apan ang mga agalon, wa mamunog. Sa alas 3, nakita na po siya. Sa alas 12, nakita na po siya. Alas 5, nakita na po siya. Alas 4, alas 3, alas 4, nakita na po siya. Kaya sa pagkasawumsong na, ito na, ito siya sa iyang isadigan. Unaha, magsweldo. Ito, pinatapusan niya ng trabaho. O, nakadawat sila o usa ka dinaryo. Ang nakatrabaho lang, usa ka oras. Yung ito nakatrabaho oras 20, excited ka sila. Dawat ka. Oras, kita 8 oras mo katrabaho. 8 oras. Kulang-kulang po dengan madawat. 8 siguro ka dinaryo at madawat. Apa na siya sila? Kaya ilan na dawat? The same ra. Usa ka dinaryo. O tungod niya na nagpagulgol sila. Anong tiniraman na mga dawat? Dapat ba sa kainit sa adlaw? Kami nga na trabaho, nagpagulgol sila o napuno sila sa kasina. Ang ato din Ginoo is more than justice. He is a generous God. Dili kwentador. Kabantay mo, kita sama yun. Ito nakatrabaho sa alas 20. Ano na dato sila yun, simpa-simpa. Ano na sila yun. Ako nung naring muna na ako kaya lagad. Kaita. Kato Ginoo na is a generous God. Wa siya mo tanaw sa quantity, but quality of devotion, quality of dili sa kita suon sa oras yung makampo. Dili sa kita suon sa tuig sa simbahan. Kundi sa quality ang ipamita sa Ginoo. Dili ang quantity. Bantay mo ito ba sa iyo? Lord, naghatag ko ni mo ka na po. Dili ko sama ang pag-isip ni Cobrador sa office. Bantay mo? Sisip paminta ba? Ako, kung ano ko, utang yun ko. Di ko tumingo. Di ko pa rin yan ang mga sibigan ko. Ay, mga simba. Mga irides. Bantay mo, dahil utang modern Pharisee. Tungkol sa quantity of service, quantity of prayer. Nga atong, ako, utang ko. Basta lang ako simbahan, hindi ko mali. Hindi ko managaan. Hindi ko mali na naman. Silang tabi. Siyas. Ngayon ka na, COVID ron. COVID. Paring distancing. Silang tabi. Ang punto is, quality. Punto sa pagkakas. Kung saan mo nag-spibitol ka sa trabaho, sino mo magtabi? Sino mo chismis? Pero na yung usang oras na rin. Yung trabaho, focus man. Yung anay na rin ha. Asya mamantay. Simba kasi kung mamantay. Ano ko? Tampal na ba? Sige, anay. Kinahanglan, morning, kumato, sila mamantay ba? Hindi na siya quality. Ako, kumain ako simpa, pamilin, di ko. Ito ba na upan, mapagal ko magwalis water, nilakaw na.
hinimo ka. Ya kitang tanan, paling haray ang yatag na to. No? Yan naman ang Ginoo, generous. Sa sa kasina. No? Paling haray yung gadawan to. Ako sa prevision ko taman. Ibutan ko eh. Parang sa Pariseo, ako tayo sa Pariseo. Ako, Lord, nag-fasting ko. Palihan ako, no? From brothers to ways, dito, pamupok ino siya, gugalingon. Lord, sorry kayo na. Sorry kayo. Hindi ko ang ngayon, itanaw sa itong mga mata. Ako mga mata niya sa itong alta. So, karon gimangnuan ta sa Ginoo nga trabaho mo lang. Ihatag lang ang imong quality of service. Kung gusto sa Ginoo, ay siya sa pamita. Uwan-uwan na rin trabaho. Ako dagang yung trabaho. Sinawaan ko. Trabaho. Dili ako ba? Dili. Ako karoon nagawa. Nagawa yung trabaho. Isip, nasa parokya. Anong uban mo? Ayan na. Dengan si Kristo daghang nauna. Disumpay. Naulahi. Ano naulahi? Si komento. Ano naulahi? Puno sa kasina. Ano naulahi? Puno sa pagutbot. Gaganawan ko. Sa oras. Ano yung pagutbot? Kaya, ikog na sa oras. Tanawan dito sa cross ni Kristo. Hinundong mo. Itong kriminal. Lingon siya. Ginoo. Hinundong niyo kaya ako. Kun. Sa isumpay. Nasa luwan. Kun. Maghanapin ka kaya. Hinundong niya ako. Tanawan itong Ginoo. Diti man quantity yang kita nawato. Tiwag nyo tayo quantity. Imagine na, criminal pa, sinutan pag death penalty. Wala dyan, bakit yung quantity? Kung sa may naas sa criminal, quality of repentance. Wala bang tinunanay? Yung pagpangay, huwag na siya, pagpangangkog na Ginoo. Wala na. Kita karoon na patay, pagpangangkog gamay. Lord, simbawi ka. Lord, ikamot ko ba, Lord? Pinuutay ko, Lord. Lord, ikamot ko, Lord. Sa una, Lord, karon, bintahan ako. Sa una, wag ko, Lord, karon, bintahan na gamay. Pero siya, wag na. Wag na sa una, wag na ko'y karon. Nangyari dyan, quantity of repentance. Lord, sorry kayo. Paano siya matabuan? Ito sa iyo ba yan? Nagkabunin. Lord, sorry kayo. Sabot ka na, utabon sa iyo at yung udangan ng baka. Lord, sorry. Dili, quantity. Hindi pa kayo sa Ginoo. Sa ibang kayo sa Ginoo? Quality of service. Pining inyong diyan kung quality dyan. Man ini ang Ginoo, mahinuon na ito. O niya, bisan pag ikaw may pinakanas sa Jesus Ginoo, daghang daw lagi. Isumpay, bahala na daw lagi ka. Basta quantity. Pag-usap mo nang nauna ka, pero di quality. Sa pagpila ka katuig, wala magdipid niya. Ako, pila na ako katuig pare, pila na ako akong nahimo. Sa Ginoo. Munyo ang ibanayas. Dili na mo. Ilan na ka masakito na lang. Di, ito na ba o? Ito ko sa buon, pag-ato na ko. Sa pader, daghan ang oni mo na, hindi man ako. Ang ipakita sa Ginoo, dili pila ka demonyo ang imong ipalayas. Ang ipakita sa Ginoo, dili pila ka masakiton ang ipakain. Ang ipakita sa Ginoo, nagkahapig na mata. Gradually.
sa pagpila ka misteryo sa rosaryo imong ipag-ampo niya. Nag-ampog na pila ka libo na niya ang i-ampo dire. Quantity. Ang ato is, isang pag-usara na kay Mary, pero umahan naman ang diba? Hey, Mary. Food, ako, 1,000 kay Mary, wala ko series. Kaya follow mo isa lang doon, hindi follow. Kabaliban. Kahambugin ka. Tama na may 1,000 Mary. Ikaw, nagkapil ka. Wala, pansin ko. Lukoy. So, ang point sa itong Ginoo karon, not quantity, but quality of prayer, quality of service, quality of offering ourselves to Him. Sa kung patra na ka, kantay yung ikanta ron, basta quantity, kalipay na sa Ginoo. Ay, tayo madali kung patra na yung kanta. Kanamin, katawag ka na. Not quantity, but quality. Amen? Una ito Panginoon sa Ginoo. Lord, do ini na maka-appreciate nyo sa quality of devotion, quality of giving ourselves to you. Not quantity. Kung quantity, manghambog mo na. Manghambog ka. Na ako'y nalagyan dito siya first. Sa Katolik ko pa ko! Sa Katolik ko pa ko! Nakaduma ba? Sa Katolik ko pa ko! Nanginambog na. Nagitawag na ako si Kristo, personal na luwa. Born again ako. Kamantay mo, it's not about quantity, but quality. Dahil mo parisip, mahambog ka. Panghambog din ang iyong pagkabago. Let other do the talking. Kasanti ang ubal. Nga mo sulti sa iyong kabaguhan. Dili kay mo propaganda sa iyong kabaguhan. It's not about quantity. Daghan ang nauna. Nakulay. Very inspiring ang kamatuguran niya tudlo ni Kristo na ako. Karon, magdaghan sang nauwahin na hilo. O karon na ito pangayon sa Ginoo ng Lord. Hindi ako kasing-kasing magulo sa kasina ba? Yan, kung gulos kasina gani, ang iman-anan na, siya isainan, sinamot ka, puro lang kautan na kung isgutan sa physical life. Nalitan mo, isgutan Kuya Ray. Kuya Ray, diba? Ano negative ka no? Nasina ka. Nakaka si Wawi, diba? Yan, ang iyong sulti, puro negative ka diba niya? Nasina. Sa kadal niya, diba? Puro negative yung nakita. Hindi ka kita sa namatay negative, di ba? Sa may negative na daw. Kita na. Pero, kung ang negative na yung nakita, buta ka sa positive, no? Yan, nakita, di mo siya na tao. Nasila. Puno ang anong kasing-kasing sa kasing. Kung kita ka sa tao, kita kas negative, kita sa kas positive, wala, makamasina. Sama ni Kristo, matag o fraternal correction. Dili, condemnation. Ito, nasina kay condemnation ito. Hakanak, nandiyan na. Kaya na siya. Bawal ba? Yan ang usap. Ito, nakibawal na only in this world is change. Ang permanente lang, din is kalimutan, wala tayong permanente. Wala kausapan. Ang permanente, mao ang kausapan. Wala na gusto ang Ginoo, kamuna itong pagkanta. Bisa-bisa pagkapasasama ang tagusan nato, ang permanente, yun din kausapan. Kung kukunin na yung tabo sa Ebanghelyo karon, hindi mga tawahan na, mga way klaro, ipagkuhan sa Ginoo,
trabaho mo. O, sila, the same niya. Ginoo, dili lang justisya, labaw pa siya sa justisya. Yan naman, manghihatagon ang ato Ginoo. I hope, kita sad, labaw pa sa justisya, katong na manghihatagon sa manghihatagon sa pasaylo, manghihatagon sa pagsabot, manghihatagon na sa tanang mga espiritu sa pilikwarta. Manghihatagon na sa pagkain. Yun, iwaye. Sila ka naman sa simbahan. Sa tumoy ba manghihatagon? Mga lay minister, manghihatagon tayo. Huwag mo ni sila isulong. Pero manghihatagon mga kung na to, frontliners, manghihatagon kayo sila sa bisyo. Tanan, yung nagalagad sa simbahan, choir, nahangin na sunod tayo ng hinay. O kita, nangyari dito ka. Ihatag-tag panahon sa ato Ginoo. I know, atong pangayos Ginoo Lord, kuha ka na ni kusog pangutay. Hindi kailangan na ni Lord. Akong bantayan na lang, ako na lang pagalingan. Kaya hindi na kusog mamantay, kaya nang bantayanan. Uy, kaya mga kusog mamantay. Utro ng bantayanan. Una na siya kumantay, parang di mapasunan. Wala na yun. Wala. Lord, hindi ay nakapagkasin-kasin. Hindi na ako magpagod-god. Ako nang ihanap ng talan. Ito sa Ginoo. I hope, Lord, quality na niya ako pag-ahinig o pag-response sa ako pagka-minister, sa akong pagkapari, sa akong matuugon na natin sa akong pag-alaga. Muna itong pangayoon, sudod, Nining Santos, Kamisang Matapang. Amen. Mga igsuan, ang pagkaroon ipanayan, ang atong pagtuo